What's up guys? Dito tayo ngayon sa Sengkang, kung saan kami nakatira. Well, nagbabike ako papuntang Pasir Ris. Patry ko lang. So ito yung bike ko. Sa Drinks M500 na nabili ko lang sa carousel. And eventually natry ko na siya mag long ride, like 15 kilometers. Hindi naman ganong ka-long ride yun, pero maganda naman performance niya sa akin so far. So natry ko ulit mag-bike. For the meantime yan, pahinga lang ako, check ko yung gears, check ko yung gagamitin ko. So tingnan natin sa mahanap natin Pasir Ris. So gagamitin ko yung Google Maps as navigator ko sa cellphone. Yan, simple lang naman, like bell, tapos backlight, yung blinker. So yan lang re-require sa amin para dito, para safe ang ride mo. So tara, punta na natin. Dami na. Sabi yan, ano na yan? Joyride lang. Ayan si Sio. Oh, hi sa camera. Ayan Sio. Sa pang malakasan yung bike mo, pre. Hindi naman. So nakita na namin si Sio, as in aka JuningTV. Ngayon nandito kami sa Lorong Halus. Kikita nyo naman. Isa to sa bridge malapit sa amin sa Sengkang. And this is connecting Punggol towards Pasir Ris. And madalas itong tinatambayan ng mga bata or mga teenagers na naka-fixed gear. As you can see there, yan ang rows ng mga naka-fixed gear. Yan sila. Well, maganda naman yung area to para pag-bikan. Kaso nga lang, nagiging crowded pa minsan. So, better i-push mo na lang yung bike mo. Punta daw kami ng Changi Village. May kumakahabol. Chill ride. And simula kami sa Sengkang. Going to Pasir Ris. Nakasama ko dito sila Sio, si RR, office mate namin. So ito, biking dito sa Singapore.
Maganda dito kasi marami kami may bike lane. At the same time medyo ano yung maganda yung kalsada. So chill ride lang. Enjoy the ride. Thank you. So dito na kami pa series. Tawag na kami from Tunggol. So kami dito mga hobbies, iba tumatakbo, hiking, at recently biking, mga libangan. Yung housemate ko naman computer. So kung nasa ibang bansa talaga, kailangan mo lang libangin rin yung sarili mo para hindi ka malungkot na namimiss mo yung mga family mo sa Pilipinas. Kaya gumagawa na lang kami ng paraan para mali yung sarili namin at same time maging healthy na rin. So ayun, kaya ako naisip mag biking rin. Dito kasi pwede ka naman talaga ma-bike. Alam mo sa pedestrian. Pero dapat dahan-dahan lang talaga. Kasi halo nga lang yung pathway nyo. Pwede rin sa kalsada pero mas pinipili namin dito. Kasi ano na, for safety rin. Bibilis rin yung ibang You okay, bro? Take care, bro, ah. Madali. Ang bilis niya eh. Natumba siya, sarili niya. Kinain siya ng gutter. Ang bilis ng takbo niya. Nasaan layo ko? Pakita ko sa camera.
kasama ko. Mga pogi, di ba? Di ba? Magpapa, ano muna kami? Papapan. Oh, punta kami ng Changi. Changi Beach. Hanap na Prata. Ayun, masarap na Prata doon. Kasi highway na to eh. Quality. Ano daw ako ng mga bike vlogs, mga sa Pilipinas, especially doon kay Ian Howe. Yun nga, nakaka-inspire rin kasi nakakawala nga ng problema pag nagbabike. Not just biking but walking and hiking na rin. Yeah, we try to stretch our feet para malibang ang sarili and para maging healthy rin yung katawan natin. So Changi na tayo. Ganda. Naalala ko dito sa Baguio eh, yung sa Club Changi. Puro heads yung gilid ng puno ay yung daanan. Ganda. Sarap. Ang lamig. Ang sarap. Changi Air Base. We're now in Changi Air Base. Nabudol ako ng mga to. Akala ko Changi lang kami. Ay Pasiris lang. Nakarating na kami ng Changi. Daming puno. Aray ko. Napalo ako ng dahon. Nindot kaya ni Bay no? Nindot. Tanawa o trail? Murag trail ba? Gold course na? Malagkit ng hangin. Parang ito na yung dagat. Lapit na nga kami. Actually. Ayun na, kita ko na. Ayun. Low tide Low tide. Ito nakabalik rin. May daan din pala doon. Tara doon.
kaso nagkabaliktad kami ng daanan. Kailangan sa kabila pala. Welcome to Changi Beach Park. Kaya ganda. Ang dami tao. Wow! My gosh! Karating rin tayo. Di ba? Karating rin kami. Nasa Changi Beach Park na kami. Si RR, si Sho. Yung mga bikes namin. Yeah. Pahinga lang. Ikot-ikot. Maya. Lalagay muna tayo mask. Kasi medyo maraming tao. So dito na tayo sa Changi Beach Park. Changi Beach Park, ang dami. Yung mga bata. Ayun yung mga bike namin. Yan. Yan sila RR. Bike niya is Polygon hydraulic 27.5. Yan, Aztec. Si Sho, pinakabigatin. Naka GT 27.5 siya, no? Ayan, kanya. Tapos yung sa akin Trinks M500. Regular brakes lang, hindi hydraulic. Pero okay naman. Ayan, so galing kami pang Sengkang. Tapos nag-route kami papuntang Punggol. Okay, picture kami. Ito na nga guys, yung Changi Beach Park. Daming bata. It's Sunday kaya makasama ko. Kaya lang muna, break lang kami. Then eventually hanapin namin yung Prata na sinasabi nila. Tingnan natin kung gutom na rin kami. So water break lang, tapos alis na ulit. Dito kami sa Poker Center Changi. Yan. Kasama ko Arbuko. Ano yan? Pag kumita yan, bigyan mo kami ginagamit. Tapos si Sho, Henry, parehas kami na Northern. Yung Arbuko. Ayan. So, mamaya, hanap daw kami Prata. Kain kami Prata. Cheers! Hindi na daw po Prata. So, kain muna kami dito sa restaurant. Order ako ng chicken biryani. Kain. Biryani. Napapansin mo sa video parang lakas yung boses mo talaga. Chicken biryani. Kaya nga. Good. Lagi yung best. Kain lang sila. Sarap niyan pre ah. Sarap. Yung biryani. Ayos. Ayos. Ayos? One cook dati merong Kain tayo ng chicken biryani. Prata. Crispy talaga yung ano niya pagalit ng Prata. Dapat pinakrispin mo. Pwede ka na mag-kain. Umukbang ng chicken biryani. Pag-gising ko kanina, nagkapi lang ako. Ano kasi nagising ka? Tanghali na rin. Hindi naman.
Kasi, Pre, si ano pre, si John Ray. Yung So nagbayad na kami. Ride na naman kami ulit. Okay. That's right. Tara bro. Okay bro. Yeah. So pabalik na tayo ng train ka. Okay na lang kami mga ilaw. Andes. Side trip, Pacific Park. Gabi. Sige. Tubig break. Tubig break muna daw kami. So, wait lang. Okay. Well, dito kami sa Pasiris Park. May mga nagbabalibol doon. Bike lang muna kami. Break muna. Water. Para pauwi na rin. Hintay-hintay lang, sandali. Yeah. okay pa? Okay ba pre? Farmway. We're now in Farmway. Sabit na naman. Congo. Dito na kami. Sige siya, ingat. Sige siya. Sige. Sige, babay na sa camera. Babay na si Syo. Okay. Next time Syo.
Please like, ililink ko rin yung ano ni Sho. Yung, ano, ay, hindi tayo nakapalit ng ano, gear print. Yes! Pogang. Sengkang na. Sengkang na kami. Wala ka palang bag, brother, no? Brother, dito na ako sa kaliwa. Shortcut ako dito. Ha? Dito may tawiran kami. Okay, ingat Brad. Ingat, salamat. Okay, yan na yung mga ka-ride natin. Hiwa-hiwalay na kami. And ayun, so hiwa-hiwalay na kami kasi si Sho sa Hogang, si RR sa kabilang side ng street namin. And kita-kita na lang daw kami next week for the next ride. And o rin ganun. Ayun nga, sarap na tulog dito mamaya. Dito ako dada. Back to mother base na tayo. So yan, back to mother base na. Main na tayo. So yeah, we're 29 kilometers sorta. So inabot kami ng 2 hours or 3 hours. So that's it for our vlog for today, and hope you guys like and subscribe and para sa mga susunod nating mga video. Okay? See you.